regen in progress. Ayan. At makikita mo yung sign din dyan sa baba ng regen. Guys, magandang gabi. Yan, nagbabalik tayo sa previous video vlog natin, no? Drive lang natin dahil nga dun sa nangyaring fatal accident, kaya nag road close. Nakapag-drive ako ng since 13 hours kaganina. So nakapag-drive ako ng 5 oras and 11 minutes. Ayan. Kasi kulang-kulang 8 oras yan 13 hours dito sa Canada. Huminto ako guys dito sa isang truck stop dito kasi nag-request regen ang truck guys. Nag-request ng regen ang truck. Ito nagre-regen siya ngayon. Regen in progress. Ayan. At makikita mo yung sign din dyan sa baba ng regen. Yes! Pangatlong request regen ng truck ko mula nung binili ko nung pangatlo niya ngayon. Maglilimang taon na ni Cordapia ngayong March 15 guys. Ayan. Ngayong 2026 kasi nilabas ko siya ng 2021 ng March 15, 2021. Pero model 2022 ang truck natin si Cordapia. Kaya kapag nag-request regen siya ng ganyan, huminto ka na at i-regen mo na yung truck mo, kasi kapag pabayaan mo pa yan baka masira pa yung truck. Kasi dito makikita natin yung mga ano niya dito, mga sign niya rito. So sabi niya nagpa-flashing siya so flashing, stop, level 3, severe direct, sabi niya rito. Ito ganito, check, sabi niya flashing, level 2, engine is direct mode, immediately stop and initiate a park regen. Hindi pa naman siya nagde-direct. Kaya nung lumabas yung sign niya, kasi makikita mo na diyan nagpa-placer na siya tut ganyan. Park, sabi niya, park and regen, sabi niya. Yan. Nung bago tayo yung New Year, no? Nagpalinis tayo ng DPF. Kaya malinis yung DPF natin. Gumastos nga ako ng 2,100 yun yung removal, cleaning, tapos installation. So bali ang ginastos natin is 2,100 yung nagastos natin sa invoice natin dun sa Volvo dati. Kapag kasi hindi mo na palilinisan, pabayaan mo kasi yung DPF mo guys, ang brand yung DPF nun 16,000 yun kung hindi ako nagkakamali, 16,000. I might gonna Google that one para malaman natin kung magkano eksakto. Dito tayo sa maliit na rito, truck stop. You know what, bababa lang ako habang nagre-regen. Lilinisin ko lang itong ito. Magdadrive ako ngayon guys hanggang sa ito, nakasit up na sa torque ito 358 miles. So let's say sabihin natin 6 to 7 hours, kulang-kulang pang 8 oras ang driving hours ko. Nagulat ako dun, ang lakas ng buga. Alam mo, yung bumuga. Nagsusunog pala ng SOT. Sinusunog niya yung SOT.
So 994,476. Meron pa akong almost ano ba yan, 36, kulang-kulang ano 800 kilometer. May dadagdag pag nandun na tayo sa torque. Tara guys, sikapin kong mag-drive ngayong gabi. Kung sakali man itulog na lang natin kung ano, kailangan matulog o ano. Alright guys, yan, continuous na tayo. Yes! Bahala na ako saan ako abutin ng antok. Guys, good morning. Nagbabalik alakay. Nandito tayo sa Dryden, Ontario. Dito na ako natulog. Kagabi hindi ko na rin na-trot kasi ang dilim. Grabe. Hindi ko kaya, kaya ginausap ko si Macy's na sabi ko pahinga na lang ako dito sa Dryden at bukas na lang ako magsimula. Ayan guys, bumalik yung oras ko, 13 hours. At ang oras pa lang dito is 5:46. Ayan, nakikita natin sa 13 hours. So today is February 14. Batiin ko ng lahat ng Happy Valentine's Day to all, okay? Sana maging masaya. Date yun yung mga loved ones ninyo. Kami ni Macy's, ewan ko anong gagawin namin pag uwi ko. But anyway guys, tara. Inikutan ko na rin naman ang truck. Nag-pre-trip na rin ako kanina. Kasi nagpunta ako sa washroom na rin. Tara, tagaan natin para makauwi tayo. Meron pa tayong 4 na oras driving mula rito hanggang Winnipeg. I-drop ko na lang ito sa load, itong load ko sa Going to Turkey. Please drive to highlighted route. 127 miles, 4 na oras ka na lang. Okay. Alright guys, we are now in Enterprise, our yard. Andiyan na rin sila Mrs. Yes! Aking magandang Mrs. At syempre ang aking mga mababait na anak. Syempre Mrs. mo di i-place mo siya guys. Sabihin mo maganda. Ganyan talaga. Today is February 14 guys. Wala palang pasok ang mga bata sa Monday. Okay. I-drop ko lang ito tapos ilagay natin yung truck natin dyan. Pagi pa rin guys, pagi. I-drop ko lang tapos garahe na tayo. Ano, kita nyo guys, limited visibility talaga. So ipasok ko na lang dyan yung truck ko, trailer dito sa tabi ng isang trailer dun sa middle. Tapos lumarahe tayo ron. Andun yung mga garahean. Hi! Sigang si Bakit. Guys, na-drop ko na yung trailer ko doon sa gitna. Ayun. Diyan ka na muna. Galing ko na itong papel ko doon. How are you guys? Happy Valentine's Day, Mommy! Happy Valentine's Day to our beautiful Mommy! Yeah. May klarte. Ay, just happy Valentine's Day, bebe. Happy Valentine's Day. Chati Sinel, how are you, nak? How's school? Happy Valentine's Day. I saw your you're shooting. You're doing a great job already. Amba Titi. He's in his phone. Say hi to Baki. Are you okay? Do you miss Papa? 7, yes. Papa, what's 6 plus 7? 13. I'm just gonna go put this thing.
6 plus 7 is 13. No, 6, 7. Wait there, okay? Okay. Talk and talk. Okay, daling ko na muna ito papel ko doon para hindi na ako babalik na. Rekta-rekta na to. Maganda ang klima rito. Pero pagi nga lang. Ay, sa Happy Valentine's dito, ala, to your loved ones. Wala, kauwi ko ngayon. Ewan ko anong plano ni Mrs. Baka kakain na lang kami sa bahay. Date sa bahay. I'm leaving my Monday? Oh, Monday. oh, Daryl. Going to BC, right? Yeah, Daryl texted me. Okay. You got the information and everything? Huh? Did he give you the information? Not yet. Ayan guys, ipakita ko rin naman sa inyo yung ano, yung loob ng Turk Enterprise driver's lounge. Ayan, napakaluwang dyan. Tapos ito yung aming dryer. Dito yung washer. Sink, malinis. Gusto mo mag-shower, mag-shower ka. Yung mga ano, yung mga kumbaga nakatira o doon sa mismong, let's say ang bahay nila is Saskatchewan, papunta rito, dito matutulog. O dito sila magano, papunta silang Ontario. Ganyan, pwede silang maligo rito, maglaba. Lahat ito. Lahat, yan, facilities, malinis. Okay guys, yan. Kumusta dyan, Han eh? May laptop. Han, itapon mo na yung ganyan. Nang isang yun yung, huwag mo nang ibigay sa akin yan kasi bumili nga ako ng ano, gawa ng siraan. Nabasag ko nga yung binili mo sa akin. Wala dyan, wala nang Marami rito. Ibigay mo lang dyan muna. Lagay mo lang. Okay, basura ko. Abot-abutan na lang ito. May tubig. Mga bata, doon lang sila? Doon lang sila. Ito na yung bago? Oo, hugasan na lang din, Han. Kasi alam mo naman, tapon mo na lang, may tubig yan eh. Tubig lang yan, tapon mo. Hindi naman kape. Ha? Oo, kasi ito pinili ko, gawa nga ng binili mong isa. Ito yung ganito niya, oh. Pagka matagal na kasing ginagamit, naglilik siya. So, ang hinahanap ko yung wala sanang ganito. Kaso nga lang talagang wala kang magagawa. Yan talaga nakita ko. Wala na. Hindi na mababasag yan. O balik, akyat ka na lang dito pagka ano. Hindi na mababasag yan. Sarado mo lahat. Wala na. Diba? Oo, Han. Yun, hindi na yun mababasag, Han. Plastic ka na. Ito, plastic. Itim? Yan, tignan mo dito. Amoy papa, sabi ng mga bata. Amoy papa daw ako guys, sabi ng mga anak ko. Siyempre ano pang amoy ng tatay nila, di amoy na hindi naligo na. Wala nang mapagliguan kasi dyan eh. Yung trench mo may lang. Okay. Ha? Lahat yan. Yun lang naman mo ha.
Iwasan na lang natin yan, ha? Yung mga ibang gamit. Ito mali, nagyan ko ng mainit na tubig doon sa tayupi-yupi. Pero okay lang ito. No. Kaya nga. Supply nga eh. Kala ko matigas eh. Kala ko yung hindi umuha kasi ako ng ano dun sa ano. Akala ko hindi sa sobrang init. Na mainit na tubig. Nilagay ko dyan sa tubigan ko. Oo, pero yun nga, ang sabi ko nga, akala ko hindi masyado mainit, parang hindi ako magpainit ka ako. Kasi alis na sana ako. Problema, yan nga. Bigla ba naman nagkaganyan siya. So supply na naman ang Lakay Truckers. Doon. Wala rin naman. Ito sarado na lang. Ito man. Meron pa. Meron ka pang mga wipes dito? Oh, meron dyan. Ito. Ay, muna naman yan. Muna ng ito. Punasan mo muna kasi para hindi masyadong maksaya yung ganyan ko kasi ginagamit ko sa ano yan. Yan, punasan mo muna tapos punasan mo ng wet na ganyan. Yan guys. As ng ano tong truck kagahapon eh. Nag-ano siya, nag-regen siya. Nag-as regen siya itong truck kagahapon. Kagabi. Nag-regen. Renegen ko. Almost ano. Park sabi niya eh. Park and initiate. Park regen sabi. Nag-regen ako. At least kahit paano nasunog yung mga sot niya dun sa DPF. Huwag ko na lang sa'yo yan. Dahan-dahan lang ito kasi napupunit. Nel, careful, napupunit yan, dalawang kamay. 2 hands please. At the bottom. Hold in the bottom. Yan. Patayin natin na yan, okay na. Ano na lang namin. Alright guys, uwi ko na rin to kasi para mapalitan. Marumi na yan eh. Apakan ko dyan. Alright. Alin ko lang ito doon. Ito i-plug natin. I-plug ko yung anuhan truck lang, saglit lang. I-plug natin yung truck. Mom, the radio. Very cool. Yeah. Okay, give me a sec, okay?
Kunin ko yung gloves ko sa kabila. Iwanan muna natin si Cordapia ang maganda. Marumi nga lang guys. Marumi lang ang truck natin. You're going home? For 2 days. 2 days? Okay. Happy Valentine's! Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day! Baka mama hindi ano. Minsan kasi itong mga ano nila kailangan malaman ko kung ano to. Pag prinag ko, iilaw siya. Oops, ang taas ng ano. Ay no, lubog yung pa ako. Umilaw ba? Oo, tama, umilaw. Umilaw siya. Umilaw siya. Umilaw. Umilaw. Pagyan natin ang engine. Para sa engine at saka para sa cab. Para yung coolant laging mainit. Para pag in-start hindi siya yung parang mahihirapan at mag-start siya. Hindi natin alam, baka mamaya lumamig ng todo lumamig pa bago tayo bumalik. Sa Monday tayo babalik sa biyahe kasi papunta tayo Vancouver. Yan. Alright, dyan ka lang muna. Hindi na yan mahuhugot kung walang sasadyang huhugot nito. So ang gagawin natin para hindi mahugot, pulupot natin dito para kung sakali man aksidenteng matisod nila, hindi mahuhugot. Kung tamad silang balikan para i-plug ito, wala na, sira na yung heater na ano, o hindi na aandar yan. Alright, so dyan ka na lang muna, Cordapia. Okay. Ayan, kasi up na. Lahat ayos. Sarado. Ito kailangan ko to kasi pag nag-DIY ako, pwede kong higaan eh. Hindi mo kailangan ng bumili ng ano, karton, ayos na yan. Let's go. Let's go guys. Ha, mo kalimutan bigyan ako nito ha. Papakan ko doon. How's you guys day? Doing a great job. School Ate Sinel, you're doing a great job in the school. No, si Ate Sinel is doing a great job.
Bucky, how come you say that? good job in school too. You did too? Yes. Yeah, that's what I love you. I love you too. Not working. Clark is doing a great job too. I saw the mom post about her Volleyball! It's working. monthly, right? Your Kids. what is that? Patrol of the month. Yeah. You do a great job, Patrol of the month. Nakakuha rin siya ng award, Patrol of the month. It's actual proof. Yeah, I do. You have proof. Ate Sinel is doing a great job in her basketball. Meron din siyang basketball. I'm great at my volleyball. At Bucky is doing also great job being behaved in the school, right? Babies. Anyway, tara guys. What's that? Kailangan umuwi. There. Kailangan na natin umuwi para makaligo at makakain. Kasi anong oras na? 10:20 na. Ohan. Medyo foggy pa naman dyan. Kaya dahan-dahan tayo. Park mo muna. Boot ba? Okay, drive mo. Alright guys. It's working? How come? So say bye-bye for now to Tark. No, like Say bye-bye swipe. Tark for now. Swipe. Bye. Oh. This way. Sit with me. I already got Pagi talaga guys, pagi kita. Mga James, yan baba mo nga to. Ay no, yung mga gustong James ni Mrs. Oh, yun o. Dinali it's day, nakol. Mom. Yan ang gusto ni Mrs. Hindi 250 guys. Mom. James, ba gusto mo han? Hindi 250. I have a quiz for you. Ang bayad na. We're doing Ang a bahay at Bible tsaka truck. quiz. Wala na And I kaming wanna utang. test you about how much Malapit you na know rin naman. about the Content Bible. taste na lang din guys. Okay. Who is known as the wise king? King Solomon. Correct. Pagi pa rin. Pag. Still foggy. Dito tayo guys sa ano ha. Who was the king of southern when the Makpilit. northern kingdom of Israel fell to? What are you talking about, Clark? Are you talking about Bible? Yeah, the Bible quiz. See guys, itong mga anak ko talagang nanonood din sila ng Bible itong mga anak ko. King Solomon. What's that? I'm gonna do it. Who was king of the southern kingdom when the northern kingdom of Israel fell to Dito na lang tayo. Diyan lang tayo. Which one now? Assyria. King, Wala mo ng liquor, the han? ABCD. Ito tayong liquor? A. Julian. Pag? B. Buran. Ha? C. Robel. Malapit na rin naman ng birthday ni Clark. Tsaka na kami magsishot ni mami. C. Ayan guys, ayan. Malapit na tayo sa bahay. Maligo ko, tas kain kami. Okay, then. Let's go. That's wrong. Yes, ayan. Tapos na ako maligo. Let's go. Si makulit. Let's go, bebe. Are you going to lead the prayer? Yes. Okay, let's go. Do not spam the subscriber. They will going to Sabi na no. no. Galit you. Oh, what's your name? Yeah? Whose name? Yeah, it's my ano. Okay, who's going to lead the prayer? Basta na. Busog ka din na. Kasi masyadong ano rito. The there's no more. Clark, come now. Stand up. Okay. Stand up. Stand up, everybody. Okay. Come up here. Okay, come up here. In the name of Father, Son, Spirit, Amen. Almighty God bless us on this fit day, our about to eat, and show us your grace by guiding our family here in our daily path to life. We ask this through your Son, Jesus Christ, our Lord, in the name of Father, Son, Spirit, Amen. Amen. Alright guys, meron tayong nilaga ni maming ribs. Tapos kanin, tapos ito. Kain tayo. I'm gonna have to take some flowers. Yayain nyo silang kumain. Kain. Gutom na itong mga to eh. Kain mo. Guys happy Valentine's to everybody. Mag-date na lang muna kayo dyan sa bahay. Dito sa bahay. Ito. Kami lang, normal lang kami nila misis. Yan.
I got it. Got it? I got it. Dito ka, Baki? Doon ka? Dito ako para mas maluwang ako. Okay? Where's that spicy gel? Meron kami nilagang ganyan. Huwag mo na i-ano yung kanya ba? sa kanya mo. Itapon mo na yan. Go, throw it. That's not, hindi na yan makain yung avocado. Oh. Kumain muna kami. Kung tayo mga lakay, kita-kita na lang tayo. Putulin ko na to. Yayain nyo silang kumain and greet them Happy Valentine's Day to all. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Say bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye na Thank you for watching, guys. Love you all. Kita-kita tayo. Peace out. Lakay Tracker.